Taong 1989, Penablanca, Cagayan. Isang linggo lang makalipas matapos ang panghuling misyon nila Manong Buti, doon na sila dahan-dahang naalarma nang mapansin nila ang kakaibang karamdamang iniinda ni Mursito at Pedrito. Akala nila nung una, simpleng lagnat lang ito. Subalit hindi naglaon, doon na nila nakita ang mga hindi ordinaryong pamamaga ng buo nitong katawan. Sinugod naman nila yon sa ospital, subalit maging ang mga doktor at espesyalista, hindi natukoy ang eksaktong sakit ng dalawa nilang kasama. Halos mag-iisang buwan din sila noong nanatili sa lugar, ngunit tila ba mas lalong lumalala ang karamdaman ng dalawa. Nang mapagtanto ni Manong Buti na walang saysayang kanilang pananatili sa ospital, napagpasya nilang dalhin sa albularyong kanilang kakilala, si Mursito at si Pedrito. Bagaman ayaw ng mga itong magpadala sa albularyo, wala sila noong nagawa dahil sayo nang naging pasya ni Manong Buti. Pagdating nila sa bahay ng kaibigan ni Manong Buti, agad naman nila itong ipinasok upang maipatingin. "Manong, maaari niyo hubang tingnan ng mga kaibigan ko? Magdadalawang buwan na ho kasing hindi gumagaling eh," wika ni Manong Buti sa albularyo. Nang marinig naman ito ng albularyo, agad naman itong ipinahiga ang dalawa sa papag ng kanyang bahay habang maiging pinagmamasdan nito ang kanilang buong katawan. Sila Manong Buti naman noon, ninais na manatili sa lugar, nang sa gayoy umantabay sa mga iuutos ng albularyo kung sakali. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila sa kanilang mga kasama, halos purong pagkaawa naman ang nararamdaman nila. Nawala na kasi noon ang hubog ng katawan nila Mursito at Pedro, gawa ng hindi na yon nakakain ng husto at maayos. Ayon sa dalawa, kapag sumasapit ang gabi, halos mawala noon ang kanilang paningin sa paligid. Tumataas din ang kanilang lagnat at nawawalan sila ng kakayahang makalasa ng kahit na anong pagkain. Panay din ang kanilang pag-inda ng sakit sa kanilang tadyang na parabang may kung anong nabali roon. Matapos itong malaman ng albularyo, bigla naman itong natigilan sa kanyang ginagawa habang dahan-dahang tinitingnan sila Manong Buti. "Buti, galing ba kayo ng Palawan? Ang ganitong uri ng epidemya, sa Palawan lang nakukuha." Nag-aalalang wika ng albularyo. Nang marinig naman ito ni Manong Buti, animoy may kung anong bagay ang kumurot sa kanyang puso. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na nasa mapanganib na sitwasyon ang kanyang dalawang kaibigan. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan naman nila noong ilahad sa matanda ang mga nangyari noong minsan silang nadapo sa isla. Ipinagbigay alam din nila sa albularyong yon ang tungkol sa mga salakip na naglalayag sa kalangitan tuwing gabi. Nang marinig naman ng matanda ang kanilang kwento, bigla naman itong napabuntong hininga habang umuupo sa silyang di kalayuan sa kinahihigaan nila Mursito at Pedro. "Pasensya ka na, Buti. Hindi ko kayang pagalingin ang kanilang mga karamdaman. Masyadong malakas ang pandemyang ito. Hindi kaya ng karunungan ko. Pero huwag kayong mag-alala. Meron akong kilala na maestro sa lugar ng Cagayan na maaaring makatulong sa inyo," wika ng albularyo. Nang marinig naman ito nila Manong Buti, ninais nilang kumuha ng karagdagang detalye ukol sa maestrong sinasabi ng albularyo. Yun na lamang kasi ang kanilang pagpipilian noon upang mailigtas ang buhay ng dalawa nilang kasama. Ayon sa albularyo na kung hindi siya nagkakamali, sa lugar ng Penablanca matatagpuan nila ang maestro. Nakatira ito ng mag-isa sa tabi ng sapa
na halos ilang kilometro ang layo mula sa mismong baryo. Dagdag pa ng albularyo na nasa edad 61 taong gulang na ang maestro kung hindi siya nagkakamali. Matapos maibigay ng albularyo ang pangalan at tirahan nito, doon na ikinasa nila Manong Buti ang kanilang paglalakbay patungo sa Cagayan. Dahil sa nagmamadali sila noong mahanap ang manggagamot, napagpasyahan nila noong mag-arkila ng isang sasakyan na magpapabilis ng kanilang paglalakbay. Nagdala din sila noon ng kanilang mga gamit na kailangan at sapat na salaping masasandigan sa oras ng pangangailangan. Bago sumapit ang hapon, tuluyan na ngang nilisan ng grupo ni Manong Buti ang lugar ng Maynila. Si Miguel noon ang nagmaniobra ng sasakyan, gawa ng sa kanilang tatlo, siya lamang ang magaling magmaneho. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakbay, patuloy naman ang ginagawang pagramdam nila Bitang at Manong Buti sa namamahinga nilang kaibigan. Hindi na nila noon inalintana ang hirap ng daan, marating lamang ang Cagayan. Sa pagsapit pa ng mga sumunod na araw, nagawa na ngang marating nila Manong Buti ang lugar ng Cagayan. Nahirapan sila noong matunto ng matanda sa Penablanca, gawa ng napakasukal ng daan sa lugar na yon. Kung hindi pa sila noon nagtanong-tanong, hindi pa nila magagawang matunton ang baryong kinaroroonan nito. Sa pagdating nila sa baryong kinaroroonan ng maestro, agad naman nilang sinuyod ang daan mahanap lamang ito. Ginamit nila noon ang daladala nilang salapi upang makahingi ng tulong sa mga taong taga roon. Sa pagsapit ng hapon noong araw, nagawa na nga nilang malaman ang eksaktong kinaroroonan ng maestro. Dali-dali nilang tinungo ang tahanan nito upang makahingi ng tulong sa naghihingalo nilang kasama. Halos hindi na nga nila noon matingnan ng diretso ang sitwasyon ng dalawa sa kadahilan ng napakalubhana ng kalagayan ng mga ito. Kinakailangan na din nila yung gabayan sa anumang aspeto ng paggalaw dahil sa hindi na magawang makayanan nila Morsito at Pedrito ang anumang simpleng aktibidad ng kanilang katawan. Nang makita na ng maestro ang kalagayan ng dalawa, agad naman itong tinukoy ang eksaktong karamdaman ng mga ito. Ayon sa maestro, wala nang lunas ang ganoong karamdaman, gawa ng tuluyan ng napakapit ng mga salakip ang sumpa sa katawan ng kanilang mga kaibigan. Bagaman may mga pamamaraan siyang alam para madugtungan ang mga buhay nito, ngunit hindi na nangangahulugan na matatakasan nilang dalawa ang kanilang mapait na kapalaran. Tinapat din sila noon ng maestro na kapag napagpasyahan nilang dugtungan ang buhay nito, matinding paghihirap lamang ang matatamasa ng dalawa. Matanong ko lang mga iho, ano bang pumasok sa inyo kung bakit sinubukan niyong paglaruan ang mga salakip? Alam ninyo, hindi ito ganong nanggagambala ng ordinaryong tao, maliban lamang kung meron kayong mga ginawa rito. Wika ng albularyo. Nang marinig naman ito ni Manong Buti, pilit naman niyang idiniin na wala silang ginawang kakaiba sa mga salakip. Upang makumbinsi ni Manong Buti ang maestro, ninais niyang ikwento ang lahat ng kanilang naging karanasan sa Palawan. Matapos niyang mailahad ang kabuuan, bigla namang sumagot ang maestro ng, Nasisiguro ko iho, hindi lang sa pagtitig ang naging punot dulo ng lahat ng ito. May mas malalim pa at maaaring yun ang hindi ninyo alam. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagpupumilit pumango ni Morsito habang nakatitig kay Manong Buti. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman noong natigilan ang tatlo nang ilahad ni Morsito ang totoong rason
kung bakit nagawa silang madapuan ng epidemyang tangan-tangan ng salakip. Ayon kay Morsito, noong nasilayan nila sa barko ang mga salakip, hindi sila noon sumunod sa pagpasok nila Manong Buti sa loob. Sa halip ay gumawa sila noon ng paraan para mapansin sila ng mga ganoong uri ng mga nilalang. Dahil sa may mga kakarampot sila noong karunungan ukol sa uri ng mga salakip, ginawa nila ang mga bagay na labis na ikinagalit ng mga ito. Sa puntong natunugan sila noon ng mga nilalang, mabilisan sila nitong sinugod at ang lahat ng mga espiritong napapaloob sa naglalayag na bangka naglabas-masok sa kanilang pisikal na katawan. Akala noon nila Morsito, sa pamamagitan ng pagtawag ng mga salakip, magagawa nilang makuha ang mga mutya nitong tangan-tangan. Matapos itong mailahad ni Morsito, doon din niya ibinunyag sa 3 niyang kasama na hindi talaga sila mga mangmang ni Pedro pagdating sa lihim na karunungan. Kaya sila pumayag na makipag-isa sa pangkat ni Manong Buti upang makalikom ng sapat na karunungan at makahanap ng mga natatanging mutya at agimat. Sa puntong yun, doon na pag-alaman ni Manong Buti na ang 2 nilang kasama nabibilang pala sa mga antingerong nagpapalawak ng mga karunungang lihim. Bagaman hindi niya matanggap ang paglilihim ng mga ito sa kanila, pilit pa rin nangingibabaw ang kanyang pagmamahal sa kanyang mga kaibigan. Habang pinapatawad ni Manong Buti ang 2, tanging pag-iyak na lamang ang nagawa ni Morsito at Pedro. Si Pedro noon na hindi na gaanong makatingin sa kanila, kitang-kita ni Manong Buti ang labis na pagsisisi sa lahat ng kanilang nagawa. Huwag niyo nang alalahanin ang bagay na yan, Morsito at Pedro. Basta, kung gusto niyong makabawi sa aming 3, magpagaling kayo. Kailangan namin kayo sa grupo dahil matapat kayo sa akin. Magkakapatid tayo, di ba? Kaya ang simpleng pagkakamali, magagawa pa nating maituwid. Maluhaluhang wika ni Manong Buti. Nang marinig naman ito ng 2, mas lalo pa itong humagulgol sa pag-iyak na para bang sa puntong yon, nais pa nilang mabuhay ng matagal. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumitig sa kanila si Pedro at kasabay nito ang paghingi niya ng tulong sa maestro. Nang marinig naman ng maestro ang pagmamakaawa nito, muli niyang tinanong sila Manong Buti kung nais pa ba nilang madagdagan ng buhay ng 2 nilang kasama. Ang gamot na aking maibibigay sa kanila, parang sugal kung susumahin. Maaring ikaiksi ito ng kanilang buhay o maaaring ikahaba ito. Kapag umiksi ang kanilang buhay, iho, sinisigurado ko sa iyo, kasama nilang mamamatay ang kanilang mga kaluluwa. Ngayon, tatanungin kita, handa mo bang isugal ang buhay ng iyong mga kasama? Seryosong tanong ng maestro. Nang marinig naman ito ni Manong Buti, halos hindi naman siya kaagad nakasagot dahil sa gulat ukol sa sinabi ng matanda. Bagaman alam niyang salita lamang ito, ramdam na ramdam pa rin niya ang pagiging totoo ng albularyo. Ilang minuto pa noon ang lumipas, ninais na lamang niyang ibigay ang pagpapasya sa 2 nilang kasama. Napag-isip-isip kasi niya noon, wala siyang karapatang magdesisyon sa buhay na hindi kanya. Matapos marinig ng 2 ang naging sagot ni Manong Buti, ninais nilang pag-isipan ang kanilang magiging kasagutan ng maigi. Ayaw naman kasi nila noong maging pabigat sa 3, kung kaya't medyo dehado din ang kanilang pagnanais na mas lalong mapalawig ang kanilang mga buhay. Habang hinahayaan nila Manong Buti ang 2 makapag-isip, ninais muna nilang maglakad-lakad sa labas ng tahanan ng maestro. Sumama din ito sa kanila noon upang magtanong ng ilang detalye kung papaano sila nito natagpuan.
Habang nasa labas sila ng bahay ng manggagamot, panay naman ang pakikipag-usap ni Manong Buti. Si Miguel noon, ninais nang magluto ng kanilang panghapunan para naman kahit papaano, hindi na sila mahirapan sa pagsapit ng dilim. Sabihin mo nga sa akin, iho. Kanina mo nalaman ang tungkol sa akin? Sa itsura ninyo, mukha kayong galing pa ng Maynila. Kaya nakakapagtakang nakilala niyo ko. Wika ng manggagamot. Sa kakilala lang ho namin. Kagaya niyo din siyang magaling na albularyo. Sa katunayan, marami na siyang naitulong sa aming grupo. Sagot naman ni Manong Buti. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang paglahad niya ng detalye ng albularyo sa pagbabakasakaling kilala ito ng maestro. Matapos itong malaman ng matanda, bigla namang napangiti noon si Manong Buti nang makumpirma niyang kilala nga ng maestro ang kaibigan niyang albularyo. Halos panay na ang ginagawang pagtatanong nito sa kanila ukol sa kasalukuyang sitwasyon ng kanyang dating kaibigan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na dahan-dahang napag-alaman ni Manong Buti ang nakaraan ng albularyo. Inilahad kasi noon ng maestro ang kanilang pagsasama sa kahit anong paglalakbay noong kabataan nila. Doon din napag-alaman ni Manong Buti na disipulo pala ito ng maestro noong mga panahong magkasama pa sila. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang nagsipasok silang apat sa pamamahay nito upang balikan ang dalawa nilang nakaratay na kaibigan. Pagdating nila sa silid na kinaroroonan ni Morsito at Pedro, bigla naman sila noong nagulat nang masipat nilang nakaupo na ang mga ito. "Oh, Morsito! Pedro! Ba't nakaupo kayo?" Gulat na tanong ni Manong Buti. Nang marinig ito ng dalawa, ngumisi lang naman ito habang tulalang nakatitig sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagsalita ng malumanay si Pedro ng mga katagang, "Manong Buti, mukhang hanggang dito na lang ho ata ang ating pagsasama. Napagpasya na ho namin ni Morsito. Naharapin na lamang ng buong tapang ang aming tadhana. Mamamatay din naman kami kahit anong pilit naming mabuhay. Una-unahan lang yan. Tsaka ayaw na naming sumugal pa dahil baka mas lalong hindi namin magustuhan ang mga kasunod na resulta." Nang marinig ito ni Manong Buti, halos hindi sila agad nakasagot dahil sa labis na pagkagulat. Ang inaasahan kasi nila noong isasagot ng dalawa ay taliwas sa mga narinig nila. Maya-maya pa, bigla namang lumapit kay Morsito at Pedro ang maestro at kinausap sila nito ng masinsinan. Sila Manong Buti naman noon, ninais na tingnan na lamang ang ginagawa ng maestro habang patuloy na binabalikan ang kanilang mga alaalang kasama, si Morsito at Pedro. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang inakbaya ng albularyo ang dalawang magkaibigan at kasabay nito ang pagbagtas nila ng daan patungo sa kinaroroonan nila Manong Buti. Nang masipat naman ito nila Miguel, agad naman nilang tinulungan ang matanda para naman kahit papaano hindi na sila mahirapan. "Manong Buti, hindi na ho magbabago ang aming pasya. Maaari niyo na ho kaming iwan bukas dito sa bahay na ito. Nagdesisyon na ho kasi kami ni Maestro. Nakukupkupin niya kami sa mga panahong patuloy kaming nananatili sa mundo." Nang hihinang wika ni Pedro. Nang marinig ito ni Manong Buti, halos hindi na siya noon makapagsalita sa kadahilanang hindi niya inaasahan ang mga pangyayaring yon. Kabaliktaran kasi noon ang nangyari sa mga bagay na nais ng kanilang grupo. Maya-maya pa,
Matapang namang tumitig sa mga ito si Manong Buti habang sumasagot ng, "Kung yan ang gusto nyo mga kapatid, wala akong magagawa. Kahit ito'y masakit, bukal sa loob ko itong tatanggapin. Subalit kung maaari sana, hayaan nyo muna kaming manatili dito ng ilang araw pa para naman kahit papaano magawa namin kayong makasama. Kahit panandalian lang." Matapos noong makapagsalita ni Manong Buti, agad naman niyang niyakap ang dalawa bilang tanda ng kanyang pagmamahal at pagpapatawad sa mga ito. Sa paglalim pa noon ng gabi, muli na namang umatake ang sakit ng dalawa, kung kaya't napagpasyahan na noon ng maestro na patulugin na lamang ang mga ito. Nilapatan din niya yon ng mga halamang gamot para naman kahit papaano'y hindi sila makaramdam ng labis na sakit sa kanilang pamamahinga. Nang masipat nila Manong Buti na nagpapahinga na ang dalawa, agad naman nilang tinungo ang sala ng bahay na kanilang tinuluyan. Doon nila nadatna ng maestrong nananabako habang mag-isang umiinom ng tuba. Sa pagsilay ng matanda sa kanilang paglabas, agad naman sila nitong niyayang mag-inuman. Bilang pakikisama, hindi na ito nagawa pang matanggihan ng kanilang grupo. Bagaman wala pa sila noong kain, masaya sila noong nakipag-inuman sa matanda at nakipagkwentuhan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagsasaya, kahit papaano, nawala ng ilang saglit ang problemang iniisip nila Manong Buti. Hindi na nila alintana noon ang pagsisigawan sa loob ng tahanan nito, gawa ng labis na silang tinamaan ng espiritu ng alak. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napakwento sa kanila ang matanda ukol sa kinakaharap nitong si Galot sa kanilang lugar. "Mga iho, maaari bang humingi ng pabor sa inyo? Kailangan ko kasi dito ng mga tao para maisagawa ang aking plano. Kung hindi labag sa inyo, gagawin ko sana kayong tagapagbantay ng bahay ko. 3 araw lang naman." Wika ng matanda. Nang marinig ito nila Manong Buti, agad naman niyang tinanong ang matanda ukol sa plano nitong gagawin. Bagaman nais nila itong tulungan, syempre, karapatan pa rin nilang malaman kung para saan ang tulong na kanilang ibibigay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman nila Manong Buti ang sitwasyong kinakaharap ng matanda. Ayon dito, kaya lang naman niya kailangan ng tao sa kanyang tahanan dahil sa meron siyang tutunguhing lugar, di kalayuan sa kanyang tinitirhan. Ayaw kasi noon ng matandang iwan ang kanyang tahanan ng walang tao bilang pag-iingat sa mga masasamang loob na nasa paligid. Bagaman wala siyang kayamanang itinatago roon, itinuturing niyang mga likas na kayamanan ang lahat ng libretang kanyang iniingatan. Ayon sa maestro, hindi lang basta-basta ang mga libretang pagmamay-ari niya, gawa ng marami doong nakalathalang lihim na hinahangad ng karamihan. Sa ilang taon niya din noong pananatili sa lugar, marami na siyang nadakip na mga albularyo at mga antingerong magnanakaw na nagbabantay at sumasalakay sa tuwing nililisan niya ang kanyang lugar. Magiging mahirap naman kasi sa kanya noong dalhin ang lahat ng libreta, gawa ng masyadong kulang na ang kanyang resistensya. Nang malaman nila Manong Buti ang nais ipagawa ng matanda, agad naman silang sumang-ayon ng walang pagdadalawang isip. Kahit papaano, kagustuhan din naman nilang tumulong doon upang makabawi sa kabutihang ipinapakita nito sa kanilang mga kaibigan. Kinaumagahan, maaga pang nagpaalam sa kanila ang matanda na tutungo sa Karatig Bayan. Bago nito nilisan ang kanyang bahay, matinding paalala naman ang binitawan niya sa grupo ni Manong Buti. "Iho, kahit sino pang santo ang bumisita rito, huwag na huwag kayong magpapapasok.
Iwasan niyo din kumausap ng kahit na sino dahil karamihan ng tao sa lugar na ito ay hindi mo mapagkakatiwalaan ng husto. Iwasan niyo din ang mga magsasakang may dalang kalabaw at aso dahil karamihan sa kanila ay mga aswang. Mariing paalala ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, agad naman niyang hinubad ang kanyang kwintas na merong palawit na pangil at walang pag-aatubiling isinuot ito kay Manong Buti. Ikaw na muna ang bahala dyan. Makakatulong yan sa inyo habang wala ako rito. O bueno, mauna na ako. Mag-iingat kayo rito, ha? Dagdag pa ng matanda. Sige ho, maestro. Makakaasa ho kayong susundin namin ng lahat ng inyong bilin. Sagot naman ni Manong Buti. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din namang sumakay sa kabayo ang matanda at mabilisan nitong tinahak ang daan patungo sa Karatig Baryo. Nang mapagtanto nila Manong Buti na nakalayo na ang maestro, dali-dali naman nilang pinasok ang silid na kinaroroonan ni Morsito at Pedrito. Si Bitang naman noon at si Miguel, ninais na magluto ng kanilang almusal para mapuna ng kanilang mga kalamnan. Sa pagsapit ng 8:00 ng umaga, may mga panauhin na silang napapansin na umaaligid sa bahay ng matanda. Ang iilan sa mga ito ay nakapangsuot ng mga salakot na siyang nagkukubli ng kanilang mga pagkakakilanlan. Habang patuloy itong pinagmamasdan nila Manong Buti, dahan-dahan naman nilang hinahanda ang kanilang mga armas upang mapaghandaan ang mga pagkakataon na hindi nila inaasahan. Sa puntong yon, hindi na nila maiwasang kabahan sa kadahilan ng mga ordinaryong tao na mismo ang umaaligid sa buong paligid. Okay, ganda nito no kasi parang may susuunging gera yung manggagamot tapos sila lang yung may iwan sa bahay, tagapagbantay. Ang kaso lang medyo nakakalungkot kasi nga nalagasan na naman sila ng dalawa. Ano kaya no? Medyo napapaisip ako Siguro sa lahat ng pagliligtas sa kanila ng mga gabay na demonyo, yung pagbibigay sa kanila ng mga sign, siguro yun yung kabayaran no? Yung buhay ng iba nilang kasama. 'Di ba kasi kung si Manong Buti yung natigok, di wala tayong kwento, 'di ba? Siguro sa mga kasama niya, no? Pero di natin alam Sunod kagad natin yung 21 para alam natin yung punot dulo ng pagbisita nila Manong Buti sa lugar na ito. Yun lang. Salamat.